Hi guys, welcome to my channel. Ngayon mag-unbox ako ng bago kong biling GoPro Hero 7. Actually na-open na to sa store para ma-check nila kung gumagana yung unit. So papakita ko lang sa inyo yung laman niya. Bumili na rin ako ng SanDisk ng SD micro.
protector niya para hindi magasgas yung lens, tsaka to para ma-maintain yung kinis niya. And bumili din ako ng 3-way tripod na siya. Sama siya ng screw. May rubber yung grip niya para hindi dumulas yung tapos pwede na rin siyang tripod. Ngayon gagawin ko, charge ko muna yung battery niya for 2 hours ata yun, para ano ko na yung settings niya, para ma-set up ko na, para magamit ko na siya. And kakabit ko pa to protector niya. Lang muna, tapos pag set up ko na siya, yung unang video nito, testingin natin kung ano yung quality ng ano niya, video niya. Ganda. Nga pala, nabili ko to sa camera house sa MOA. Naka-sale kasi yung GoPro. So yun, meron pang kulang to, may frito na ano, yung sleeve. I-claim ko pa out of stock lang. So yun lang muna sa ngayon.